Hi guys! So for today's video, mag-voice over muna tayo, no? Wala lang, gusto ko lang siyang subukan kasi hindi ko pa nasubukan mag-voice over ng video. So, ito na, char. And for today's video guys, dahil hindi ako makapunta dun sa bahay ng tita ko, dahil nasa ospital yung tita ko. So, ano na lang ako, namasyal, char. So, ayun, nag-decide akong pumunta ng Taipo Waterfront Park. Ayan, o, diba nakikita nyo? Ayan, pakibasa na lang, charot. 'Di ba? Ang layo ng nilakad ko guys para lang matuntun tong lugar na to. Kasi totoo lang, muntik akong mawala. Dahil sinundan ko lang naman kasi yung nakalagay nakapost sa Facebook kung paano pumunta. So ayun, syempre sinundan din ni Konyang. Nagkataon na gaga. Lumagpas lang naman ako ng isang street kaya medyo napalayo ako ng konti. So, nagtanong-tanong na lang ako sa mga Chinese doon kung saan tong lugar na to. Meron namang isang babae na sinabi niya, "Oh, doon 'yan." Syempre Chinese, alangan naman sasabihin ko sa inyo Chinese, 'di ba, char? So, yun, tinuro niya sa akin and then naglakad ako ng medyo hindi naman ganun kahaba. Saktong saktong exercise lang, char. 'Di ba? Kasi ginugil ko rin siya tapos nakita ko nakita ko yung street kung ano yung nakalagay sa Google na street papuntang Waterfront Park. So sinundan ko siya Daifat Street. So wala, naglakad hanggang sa wakas nakita ko rin siya. Oh my God, yung nilakad ko, bes. Ang sakit sa paa, pero worth it. Charit. So pagdating ko, syempre, una kong hinanap is CR o the vault. So, ayun, habang hinahanap ko yung CR, guys, ang ganda ng view, promise. Charot, ayan, 'di ba? Parang gusto kong maligo, char. Hello, marunong naman akong lumangoy, chas. So anyway, CR yung hinahanap ko. So ayun, nakita ko naman yung ayan, nakikita niyo ba sa gilid? Ayun, nakikita niyo ba yung sign doon ng babaeng nakatayo na naka-thank, char. So syempre, kailangan muna natin umihi kasi ang sakit na ng pantog ko. Kakalakad at saka may hawak-hawak kasi akong soft drink. So syempre mas lalo akong naiihi kasi medyo kasi ngayon, sunny day kasi ngayon. So yun guys, tapos na akong umihi. O diba, tayo mga babae talaga kapag maalis tayo, o diba, lipstick yun. Kahit nakamask ka, sige, paano ulit? Aray ko. Gaga lang. O ito talaga tayo, no? Ay, nako, mga babae talaga. O, hindi pa siya kontento. O, tapos tatakpan mo ng mask. Syempre, syempre magpipicture tayo, di ba? Selfie tayo, kaya kailangan medyo red lips tayo, Sige, outfit mo yarn. Outfit mo yan, girl. Kasi medyo sunny day ngayon, kaya nag-short na lang ako. So, ayun guys, sobrang excited ko. Mali yung pinasukan ko. Gaga yarn. So, pang bike pala yung pinasukan ko dyan, ayan. Yung mga nagbabike lang, hindi pala pwede. Sa kabila lang pala yung mga gusto mag-walk o mag-jogging. So, syempre si tanga excited yarn. O, diba, bumalik ako. Kasi, na-realize ko pala itong pinasukan ko. Pang bike lang pala ito. Baka masagasaan pa ako, gaga. So, ayun, dahil mali yung pinasukan ko, nagtanong ako sa guard kung saan talaga yung park na gusto kong puntahan, yung mayroong mga bulaklak, char. So, tinuro naman niya sa akin kung saan. At saka ito na yun, guys. Ito na yun. Ito talaga yun. Nakikita ko na siya. Kasi may mga tao na. Sabi ko, finally yung nilakad ko, worth it, diba, char. Ayan. So, huminto. Tapos nakita ko dito, ang ganda ng view. Para ako nasa Bohol. O, diba? Parang ganyan. Yung nasa Bohol, char. Ayan. So, huminto ako dyan, guys. Kasi syempre, nag-selfie. So, syempre, pagkatapos natin mag-selfie, diretso na tayo sa pupuntahan talaga natin. O, diba? O, guys, papakita ko sa inyo, ang ganda niya, char. Buti na lang talaga ang ganda ng araw. Ayan, o, diba? Saktong-sakto sa day off ko, na sunny day, chos. Ayan. O, diba? O, ang ganda ng mga bulaklak. I can buy my own flowers. Write my name in the sun. Choice. Ayan, diba? So, welcome to Waterfront Park. Chos, di ba?
So, ayun guys, konting video lang ako. Ayan. Yung pang sakto lang pang post, sakto lang pang upload, char. Kasi gusto ko na mag-selfie, 'di ba? Mahirap pag mag-isa ka kasi ano ba yun, sariling sikap ng pagsi-selfie to. Kasi syempre, karamihan kasi nandyan mga Chinese yun. So, mahirap silang pakiusapan. Nakakahiya naman, 'di ba? Hindi naman sila katulad sa ating mga Pinoy, mga Pinay na ano tayo, humble tayo, charot. Humble. At so, ayun guys, habang nag-video ako, nakikita ko si Kongkong. Ayan. Kapag lolo ho dito, Kongkong ko ang tawag. Kapag lola naman po. O, diba? Busy siya sa pag-picture na kanyang laruan. Sana all ma-effort. O, diba? Ay, buti lang talaga. Ang ganda ng araw. Sinabayan yung ganda ko. Charot. So yun guys, tapos na ako mag-selfie. O di ba? Wala. Oh, gusto ko lang maglakad. Bakit ba? O di ba? O paano ulit yung lakad? O walang mask yan, char. At hindi pa talaga ako nakontento guys. O di ba? O pati yung pag-akyat ko at pagbaba, kinuha ko pa ng video para kunwari, di ba? Kunwari magaling tayo. O di ba? Umakyat pa ulit. O kasi gusto niya talaga umakyat. Oh, gusto niya paguring yung sarili niya. Wala. Di ba? Bumaba din. Napagod yarn. Gusto mong iwan yung cellphone mo, girl. Gusto mong may kumuha. Char. So, ayun, kung meron mga konyang dito sa Hong Kong na nanonood ng video ko ngayon, guys, ayan, suggest ko lang sa inyo kung gusto nyo pumunta, mag-taxi na lang kayo from MTR Exit B, mag-taxi na lang kayo, tapos ipakita nyo na lang yung picture, or kung hindi man nila maintindihan, kasi merong ibang Chinese na hindi nakakaintindi ng English, so ipakita na lang yung picture kung saan kayo magpapahatid, kasi mura lang naman, guys. Nakita ko sa Facebook, merong nag-taxi yata yun, 20 something lang yung nabayaran niya. Yung ako kasi nag-bus ako, kasi gusto ko lang matry kung sakto ba yung pag ano nila. Okay naman, pero lumagpas lang talaga ako ng isang street, kaya medyo napalayo lang ako ng konti. Pero nilakad ko lang siya siguro na mga 15 minutes siguro yung lakad ko, naloka ako, pero narating ko naman siya. Importante narating ko siya. Importante din hindi ako nawala, o di ba? So, yun guys, habang palabas na ako, nakita ko sa dulo yung blossom. Ayan. So, ang ganda niya guys. Konti lang yung picture ko. Siguro dalawa lang. Hindi pa masyado maganda. Kasi, ang hirap kasi, alayin sila, nakita nyo naman, di ba? Sana all may magandang camera. Di ba? So, hindi ako makapagbuelo ng maayos, di ba?
sana all may kasama. So, yan lang for today's video, guys. Nag-enjoy naman ako sa day ko kahit mag-isa lang ako, char. So, thank you so much for watching, guys. See you next time.